Nakumpiska ang nasa 300 million pesos na halaga ng mga umano'y smuggled na sigarilyo, raw materials at sasakyan sa isang warehouse sa Ugunsilyo, Batangas. Tutukan niyan sa report na Denise Abante. Ules, ules! Timbog sa isinagawang buy bust operation noong Martes ang tatlong lalaking ito na nagbenta sa mga pulis na nagpanggap na poser buyer ng umano'y smuggled na sigarilyo sa bahagi ng barangay Adja Agoncillo, Batangas. Matapos mahuli, ikinanta ng mga sospek na may iligal na pagawaan at warehouse ng sigarilyo sa isa pang barangay sa kaparehong bayan. Kasama ng kapulisan, pinuntahan ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, ang naturang pagawaan at warehouse ng mga sigarilyo. Dito tumambad ang kahon-kahong mga sigarilyo na nire kung saan nakakarating pa umano ang mga ito sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon sa Bureau of Internal Revenue, nasa humigit kumulang 20 milyong pisong halaga ng ready-to-ship cigarettes ang kanilang nakumpiska, hindi pa kabilang dito ang mga raw materials at makinaryang ginagamit sa paggawa ng mga sigarilyo. Nakapagkumpiska uh, tayo ng uh, 672 cartons of uh, Uh, illegally manufactured uh, cigarettes ngayong araw na ito ipofile ng uh, Bureau of uh, Internal Revenue yung uh, kaso no ang ipofile sa kanila is a uh, violation ng uh, National Internal Revenue Code medyo liblib -lib nga ito no uh, walang mag-aakala na merong uh, gumagawa ng mga peking sigarilyo ito So, ang uh, ginagawa nila is dinidistribute nila ito nationwide. Isang six-wheeler closed van na ito sa nakumpiska ng mga otoridad sa warehouse na ito sa Agoncillo, Batangas. Ayon sa mga otoridad, isa ito sa kabilang sa 300 milyong pisong halaga ng illegal smuggled na sigarilyo na ginagawa dito. Sabi ng pulisya, hunyon itong taon lamang nang itayo ang pagawaan at warehouse sa naturang lugar. Uh, kunyari, i farm, no? Kaya itong... Uh, mga taga rito sa barangay na ito is hindi nila nalaman kasi nga nakikita nila is uh, puro manok at mga Uh, nagtatanim lang ng mga kahoy yung uh, mga tao. Atin pong tinitignan lahat ng mga warehouses. Kaya nga po, pinag-utos natin sa mga provincial directors at sa mga chief of police natin na i-account yung mga warehouses. Ngayong araw din, isinampa na ang kaso laban sa 34 na kataong arestado kabilang na ang anim na Chinese nationals at isang Filipino-Chinese na may kinalaman sa iligal na pagawaan. Wala pang tugon ang lokal na pamahalaan ng Agoncillo sa text at tawag ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, hinggil dito, ipinagutos na rin ng mga otoridad ang pagpapasira ng mga nakumpiskang iligal na sigarilyo, mga kagamitan at ang mismong warehouse sa lalong madaling panahon. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.